So ngayon guys, kasama na natin ang Capinpin Family, Capinpin Brothers, and first time kasama natin sila gagawa ng paranormal investigation dito sa Camp Pinpin. May kasama ba kami ngayon? Uy! Uy! Nagbilaw par! Bakit tumidilaw? Ngayon, ito yung music box. So, try na natin makipag-communicate. Kung meron po man kaming kasama ngayon, pwede kayo dumaan sa music box. Tutunog po yan. Uy! Uy! Nakita nyo kanina? Tuloy yung Uy! Gagi! Bumabalik-balik. Wala kaming masamang intention. Gusto lang namin malaman kung lalaki ka o babae. Girl? Ana? Yan yung nasa kabilang bahay. Uy! Kabilang bahay po. Saan na rin yung pangalan? Okay, Sir Ed. Pool! Woo! Andito sa tapat namin yung swimming pool. Anong gusto mo gawin namin sa pool? Kambal. Kambal? Wala namang kambal dito eh. Ito meron po. Ito kambal po. Sama na yung kambal. Kambal? Kyle? Kyle? Sino si Kyle? Kambal po ni Kalo. Uy! Kambal! Parang yung nalaman yun. Kambal po mismo ni Kalo. Choy, tama na! Choy! Baka kailangan natin dalhin si Kalo sa pool. Oh, pero ayoko. Bilis sa'yo, baka maano ko! Togi! Ay, pagdagos ako. Uy! Talaga! May kumalang pag dun sa... Narinig ko nga rin. Andito po kami sa pool. That's... Ito ang Capinpin Brothers. Isa sa pinaka-humble at kilalang influencers sa Pilipinas dahil sa kanilang mga kalog at nakaka-inspire na videos. At dahil bago lang sila sa channel ko, ay bibigyan natin sila ng isang karanasan na siguradong magpapatayo ng balahibo nila. At para magawa natin yun, kailangan natin ng inside man na malupit na kasabwat. At yun ay walang iba kung DC, Ser Geybin. So, yun, gagawa kami ng plano at by the end of this video, makikita nyo ang isa sa pinakamalalang reaction. Huwag nyo gawin biro din ha. Sila Sir Aga kasi may background, kaya alam nila yung pwede nila laruin o hindi. Pero baka mamaya talagang may makausap ko yun. Kabado ako sa ganyan, sir. Kasi katulad nung kay Sir Ed Caluag namin, magpa-prank kami. Pero anong nangyari naging totoo? So ngayon, pwede naman natin gawin totoo, pwede natin hindi. Okay lang, hindi na tayo totoo. Okay na kami doon. Seryo kami, sir. Pero ang napagdesisyon na namin na gawin na lang prank talaga. Like, fake yung mga mangyayari ngayon. 100%. Hindi kami magkakonduct ng real paranormal investigation. So, bago natin gawin to mamayang 12 AM, kasi ngayon medyo maaga-aga, 8 pa lang eh. Kailangan natin ng game plan. So, ngayon nagpaplano kami guys. So, gagawin namin mamaya. Magpa-paranormal investigation kami kuno. Pero sa totoo, tatargetin namin yung mga kapatid ni Ser Geybin. Una-una ganito gagawin natin kasi yun yung mga equipments, yung music box, pag may dumaan, tutunog. Okay. Pero ang gagawin natin, para tumunog siya, itatapat natin sa atin. So tayo yung nadedetect. Okay. Pero hindi naman nila alam yun na sa atin nakatapat eh. Kasi hindi naman alam yung equipments. Pero ang pinakamalala, yung Estes method. First time na namin gagawin to guys. Never kami nantitrip ng ganito. Lahat ng ginagawa namin paranormal investigations is totoo. Pero just for this very kakaibang prank, ay mag-tweak tayo ng konti. Yung SS method kasi pwede ka makipag-communicate sa spirits through the spirit box. Pwede nila pasukin yung radio. Oo, kunyari magtatanong ka, naka-headset, tapos papatayin mo yung senses mo, naka-pikit ka lang para pandinig lang yung maririnig mo, pwede kami mag-usap. Ngayon, ang magaling doon is, pag yung precise yung sagot mo sa nagtatanong, ibig sabihin may mayroon talagang entity gustong may sabihin sa'yo, sumasagot sa'yo. But for this case, gagawin natin, papatayin natin, o hihinaan natin yung radio para marinig yung tanong. Tapos, si Jim, ang ating actor, siya ang kunyaring sasaniban at makakausap. Ngayon, kailangan na natin ng pangalan ng entity na pwedeng sabihin ni Jim na pangalan at kailangan natin ng background sa mga kapatid mo para malaman kung ano yung sasabihin. Kasi magugulat sila. Kung nangyari, uy, paano nila nalaman yung ganitong history? Tawa. Natatakot din ako. Pumunta daw dati si Ed Caluag dito sa bahay nila. Ser Geybin. Dapat magpa-prank rin kayo nun, di ba? Opo, magpa-prank dapat kami nun, pero naging totoo. Oo, may nakilala siyang Ana. Ana ang pangalan. So ngayon pwede natin ibalik si Ana. Ano ang pangalan mo? Si Kalo po may kakambal yun. Siyempre, di naman po lumalabas sa, sa vlog namin. Hindi po niya iisipin na kilala niya yung kambal niya. Tapos yung kakambal niya po na hindi niya kamuka. Kasi fraternal po sila. Oh, ano pangalan ng kambal niya? Kyle. So, babanggitin natin lahat yan. Tingnan natin magiging reaction nila. Pwede mong sabihin, nandito ako sa pool. Sumunod ka. Na-imagine mo ba? Akas na wife. Na-imagine mo? Sir, matatakotin yun. Sobrang matatakotin. Sino pinakamatatakotin sa Kalo? Sir, siyempre magaling kang aktor. Pero alalayan mo yung sarili mong matawa. Kasi sir, si Kalo pag talaga about sa takutan. Kaya ni Jim yan. Pag nasa zone na yan. Hindi ako matatawa. Alam mo ba? Ah, okay. Sir, ikaw din. Huwag ka tatawa. Iba sa reaction ni Kalo. Ah, baka mabigla ka, sir. Basta pag sinabi, punta sa pool. Dali nyo doon sa pool. Sir, yung ano rin pala namin, baka mamaya pwede rin si Lola. Si Lola namin, nawala na rin. Pero si Kalo kasi close kay Lola yun. Pwede rin siya maging ano, na... Baka umiyak si Kalo, gagi. Lola Bebe. Baka umiyak yun. Hindi, matatakot po yun. Lola Bebe. Apo. Bebe. Hindi ko na ilolola. Bebe. Matik ng Bebe. Magugulat po yun kasi kami-kami na nakakaalam ng Lola Bebe. Ah, Lola Bebe. Nakapalood mo po ito, ha. Pero Lola po, huwag niyo po kami dalawin din. Lola ka! Bigyan mo ng sample para ma-visualize na. May kasama ba kami ngayon dito? Tapos gawin natin to guys ng 1 AM. Gusto ko na mag-1. So yun guys, abangan natin mamaya. Maraming salamat sa ating kasabot na si Ser Geybin. Buti na nakasabot ako. So ngayon guys, kasama na natin ang Capinpin Family, Capinpin Brothers, and first time kasama natin sila gagawa ng exploration at paranormal investigation dito sa Camp Pinpin. Kamusta? Okay din na ba kayo? Matay, balibo. Meron ba kayong mga nararamdaman na kakaiba dito? Si Kelsey po. Ako po. Kasi madaling araw po kasi madalas nagigising ako. Mga 3 AM or 4 po. Tapos nagugutom po. Pagka po sa may kitchen, may time po na bago po ako pumunta sa may billiard na part po tsaka sa kitchen. Hindi pa po ako nakalapit. Parang iba na po yung pakiramdam niya na... Basta iba po, tas parang may nakatingin. Tas pagka naman po ano, nasa kitchen ako. Parang mirror po kasi yung window po na gano'n. Sabi ko nga, may dalawang mirror, isa portal eh. Habang nagluto po, parang may nakatingin. Ang gagawin ko po, i-open ko po yung window. Parang gano'n pa rin po. Pero, iba po yung pakiramdam niya na talagang tatayo po talaga yung balayibo. May time po na gano'n. Ikaw, Chip Allen? As of now po, wala pa naman. Wala pa naman. So si Kelsey lang yung may nakakaramdam. Kinikilabutan siya oh. Ikaw, Ser Geybin? Ako, sir, kasi usually, gising ako ng mula gabi hanggang madaling araw. Wala naman, sir, akong nakikita. Opo, wala po. Wala talaga. Lagi po. Ako, sir, konti lang. May nararamdaman lang na siguro, sir, dahil takot lang sa isip ko. Ngayon, kumbaga, mag-isa ka kasi. Gusto mo kumuha pagkain. Baka sa utak lang, no? Oo, ganun, sir. So ngayon, malalaman natin kung nasa utak lang ba natin o hindi. Dahil iikot tayo muna. Oras nga pala, Choy, anong oras ngayon? 1:06 AM ngayon. So sa ngayong kalagitnaan ng madaling araw, i-check muna natin kung may makukuha tayong activity. Ay, parang yung kay Sir Ed. Ito ay EMF, electromagnetic frequency. Pag ganyan, katulad yan, isa, walang entity, walang kahit anong kakaibang nangyayari. Pero pag umaangat siya, ibig sabihin, pag 3, meron na sa paligid. Pag nag-5, meron na malapit. Teka sir. Nagdilaw. Uy, nagdilaw par. Bakit tumidilaw? Ngayon, i-check natin. Oh, medyo nagdidilaw-dilaw siya ngayon, nagdadalawa-tatlo. I-check muna natin doon, simula sa entrance hanggang dito kung may madidetect tayo. Iikot lang tayo, isang ikot lang. Tara. Sa 3 phase na gagawin namin ay dito ko lang hindi dadayain ng investigation at titingnan kung meron nga bang entity sa bahay ng mga Kapinpin. Tumidilaw. Oo, pumitik dito. Ito, legit to. I-check natin ngayon. Uy, ba't tumatabi ko Sir Aga? Huwag kayong tumabi kay Sir Aga. Ako. Anong ginagawa niya? Wait lang, natatawa ako eh. Ito legit to. Eh, wala, pag may pumapalo-palo, ibig sabihin, hindi pa siya solid na gusto makipag-usap, makipag-contact sa atin. Pero pag nakita nyo talagang dire-diretsyong lima, meron na talaga. At nung papalapit na kami sa garahe, ay nagulat ako sa na-detect ng EMF. Okay, so simula... Oo, oo! Ano to? What? Oh, ay! Bakit ganun? Wala akong hawak ah! Ang weird naman ito! Hindi, malalayo ako ah! Bakit ganun? Meron kayang ano dito? Wires or anything? Eh, wala sir, wala. Wala no? Bakit naglilima dito? Kaki, ngayon lang nangyari to, promise. Usually nagbiblink siya eh. Paano kung nagbiblink? Nagbiblink-blink lang siya pero hindi ganitong lima. Sobrang weird ng lima. Uy! Oh! Legit! Sa pwesto na yon ay solid na lima ang ilaw ng EMF at posibleng meron nga talaga doon o sadyang malakas lang ang frequency sa lugar na yon. So ngayon, ikot lang tayo. Dito wala naman. Wala oh. Hindi makita yung plate numbers nila, di ba? Okay lang sir, kahit makita yung plate number, basta wag na iba. Pero nung inikot namin ang iba't iba pang sulok ng Capinpin ay wala nang na-detect na unusual frequencies ang EMF. Huwag kayo masyadong kabahan. So ayan guys, tatry lang namin umakyat dito sa billiard sa Capinpin galing Europe na bilyaran. Safe. Safe. Makakapaglaro ng madaling araw. Safe. Safe. Sa kitchen, yun yung may sinasabi si Kelsey na nakikita niya. Pwede natin i-check saglit. Oo, pinakasama. Huwag kayo sumunod. Dito man nakikita, di ba? Wala. Wala sir, guni-guni lang yun sir, guni-guni lang. Pinakamalakas kasi mga entities pag 2 AM 12 to 2, diba Choy? 2 AM doon talaga sila mararamdaman. Dito sa pinakadulo no, ako na lang mag-isa to. Wala, safe. So naikot na natin yung Capinpin, hindi na tayo papasok ng kwarto kasi baka mag-ingay tayo. So far, walang nag-blink, doon lang sa isang location na naglima. It could mean many things, pwedeng meron or pwedeng malakas lang yung frequency doon. We can't say exactly for sure. Bakit lahat kayo parang ang tahimik nyo? Kasi sabi mo sir, nagbe-blink lang yung pandima. Sir, nag-stay kasi. Yun nga. Yung sa lahat ng horror explorations namin, pumapalo siya. Yun kasi, nag-steady 5 lang siya. So, it could mean two things. Malakas talaga yung frequency dun or meron. Okay lang ba kayo? Papatayin ko muna to. Para makahinga-hinga. Kaya nyo pa ba? Nagsisimula pa lang tayo. Malalayang boy. Kasi sir, nagpunta si Sir Ed Caluag sa... May ganito din siya? Oo, hindi ganyan. Oo, hindi naman ganyan siya, pero may parang... Yung gumaganon? Ayun. Oo. Pag gumanon, meron, di ba? Ayun, oo. Gumaganon. Meron, sir, nangyaring ganon, pero hindi, sir. Yung ganyan, kitang-kita, sir, talaga namin. Kasi device na, sir, yan eh. Oo, device na. Pwedeng lakuin yun eh. Huwag kayo masyado mag-overthink kasi ako wala naman ako masyadong naramdaman. Nagwala na yung vibe, dapat lively tayo. Dapat. Kasi dito kami. Habang buhay namin dadalhin to. So, ngayong tapos na tayo mag-ikot, ngayon, punta na tayo sa investigation. Ngayon, hindi lang basta ito yung gagamitin natin. Tapos na tayo dito eh. Ito, exciting to. Hindi yung sir na-excite. Hindi kayo na-excite? Ito ang tinatawag na music box. Papatugtog ka, sir. Sige. Mo. Sige. Ito ang music box. At ito ang REM pod. Ngayon, na-explain ko sa inyo kung paano gumana to. Ito yung ginagamit ng mga paranormal experts kasi pag may ganito tayo, ang thing is, mas lalapitan tayo. Magpapalapitin pa po? Hindi, kung meron lang naman. Bala po kayo. So, itong music box, pag may dumadaan, iilaw siya. Ganito yung ilaw niya. Maralaman mo pag may dumaan kasi may maririnig ka music. Eh, ngayon po meron yan. Kayo? Ha? Kayo? Meron po ngayon yan. Hindi, kasi kakaset ko pa lang. Calibrating yan. Tapos mamaya, pag sinet ko na yan, tapos umiilaw siya, ibig sabihin may dumadaan sa harap natin. Iyon yung patunay. Ito namang REM pod, maganda to kasi kahit dumaan-daan ka, hindi yan tutunog. Kailangan may specific na gagawin yung entity para ito mag-trigger. That is... Ibig sabihin nun, may entity na lumalapit, paparamdam. Subukan ko nga, lagay ko nga doon. Nalagay ko lang doon. Pati ko wala, wala sir. Gusto mo try? Eto na ang huling equipment na hindi namin kayang dayain dahil pagkatapos nito ay magsisimula na ang prank. Geybin, yung sa'yo dadayain natin. Ngayon, simula after na nito, puro pandadayan na lang gagawin natin. Yung kanina lang yun. So check natin muna yung REM pod. Ngayon, iniwan natin dyan yan. Pag may umilaw yan, ibig sabihin may something. Hindi sir tutunog yan. Sobrang labo. Kasi sobrang labo. Wala. Gusto mo try natin magtanong? O, sir, try natin. At least walang tao dyan, boy. Walang tao dyan. Tara natin. Meron ba kami kasama ngayon? Kung meron kami kasama, pwede kayo dumaan sa REM pod na nandito sa harap namin, yung pula. Pag dumaan kayo, magti-trigger yan. Para lang malaman namin na nandito yung presensya nyo. Sir, wala. Wala, pwede tayo huminga. Pero usually after ilang minutes, mga 30 minutes, 20 minutes nagpaparamdam. Kaya kami ini-stay lang namin dyan yung minsan yung mga equipments. Pero ngayon, kasi hindi naman to sobrang intense na, wala naman, hindi naman to haunted or anything, hindi na natin gagawin yun. Kukunin na natin agad. Okay? Hindi, at least. Dapat tinatanong ko, umiilaw. Hindi duga. May na-experience ako habang tinatanong ko, umiilaw siya na umiilaw. Sumasagot sa amin. Ay, ganun, sir. Andito ba kayo? Buto, sir, kaya nyo dyan, ano? Oo, tropa nyo ako. Tatanggalin ko kayo sa tropa ko. Kahit mag-isa ka na lang. Oo, sir, mag-isa na lang ako. Pero experience na natin para something kakaiba. Wala naman yung isa, wala yan, sir. At least na lang natin walang duga. Ba't ba nagpaganyan? Oo, sige. So, nagpaganyan ka pa. Hindi ka ba nandala kayo? Tayo na lang din natin dito. Hindi, punta na. Ay, sige. Okay na, Ben. Hindi, wala sa akin. Nakakabahan ako, sir. Okay lang yan, okay lang yan. Wala yan, wala naman eh. Wala naman tayo nakita eh. Choy, nakaharap sa akin. So, yan. Una yan is calibrating pa lang. Ngayon, okay lang ba umupo tayo ngayon lahat? So, ngayon ito yung music box. So, try na natin makipag-communicate. Ako nga pa pala si Aga. Ako pala si Jim. At sila po yung Capinpin Brothers, yung may-ari po ng bahay na to. Si Kelsey, si Kalo, si Allen, tsaka si Ser Geybin. Wala po kaming masamang balak. Gusto lang naming makipag-usap. Kung meron po man kaming kasama ngayon, or kung meron mang entity sa paligid namin, pwede kayo dumaan sa music box. Tutunog po yan. Wala. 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 Inuulit ko po. Kung meron po, sugayan natin, Choy. Medyo layuan mo. Masyado malapit sa atin eh. Pag nilayo yan, wala talaga parang yung sa may box. Wala yan, boy. Usog mo lang konti palayo. Dito? Oo. At dito, magsisimula na ang mga kababalaghan. Okay lang po ba magpakita kayo ng sign na nandito po kayo? Pwede po kayo dumaan dito sa bush na to at magti-trigger po yung music box once na dumaan po kayo. Hintayin po namin kung meron po kami kasama ngayon. Uy, uy. Okay. Tumunog. Para po namin malaman yung presensya nyo, pwedeng dumaan ulit po kayo. Nakita nyo? Dalawang beses yung sir, dalawa. Dalawang beses nga. Okay po, na-acknowledge po namin yung presence nyo, pero gusto po namin malaman kung pwede po namin kayo makausap. Pwede po kayo dumaan ulit kung pwede namin kayo makausap. Uy! Uy! Yan. Nandito lang po ba kayo? Pwede po ba namin kayo makausap? Wala. Nakita niyo kanina? Tuloy-tuloy yung sir. Uy! Bumaba. Bumabalik-balik. Up. Okay po. Nagigits na po namin. Pwede na po. Oh. It's confirmation po na nandyan po kayo. Okay po. Papatayin na po muna namin yung music box. Dalawa yung dumadaan. Ang init. Iba yung feeling dito. Mainit dyan. Parang may dumadaan. Okay ka lang? Sige. Oo. O, parang iba na nga eh. Oh, okay po. Patayin natin. Sir. Patayin mo na, Choy. Holy balahibo ko. Saan ba katagal? Paano nagbabalik-balik po sila? Oo, kasi mapapansin nyo kanina, once na madaanan, mag-aano na siya, tun, tun, tunt-tunt. Pero pag nag-stay ka, ibig sabihin, may nakatayo mismo. Doon yung tutuloy-tuloy. Pag matagal, dumadaan siya. So, okay na siguro yun. Nandiyan natatakot na ako eh. Proceed na tayo siguro doon sa last natin. Okay, kinabutan ako. Taas ang pala yung buta. Okay lang yan. Wala naman. Wala pa naman. Medyo weird lang yung nangyari kanina. Also, yung unang ginawa natin, EMF, yun yung unang level. Ito is to detect, second level. Itong pangatlo yung gagawin natin is the extreme level. Ngayong mataas na ang tension at kaba ng mga Kapinpin Brothers, ay gagawin na natin ang pinaka nakakakilabot na pwede nilang maranasan, ang Estes Method. So ngayon gagawin natin, meron akong device dito para malaman natin kung sino yung dumadaan talaga. Parinig muna natin sa kanila siguro. Oo. So ang tawag dito, ito ay spirit box. So basically, ang ginagawa nito, radyo lang siya. Ay, yun yung sir, ano? Yung nagsalita. So dito sa radyo na to, narinig mo ganyan, di ba? Pag may entity na gustong kumausap sa atin, or kung sino pa yung kanina pa nagpaparamdam sa atin, may maririnig kang salita, maririnig na malinaw. So, papatayin ko muna to. I-coconnect natin to sa headset. Ito yung tinatawag na Estes Method, one way of communicating with spirits. Bablindfold ko si Jim, kaming dalawa yung gagawa ng method na to. At papatayin niya yung sense of sight niya, parang pinakamalakas yung sense of hearing niya. At magtatanong ako ng mga questions. Ngayon, kung nagtugma yung naririnig niya doon sa headset, sa mga tanong ko, ibig sabihin may kausap tayo. Gets nyo? So, kung hindi connected yung sinabi niya, di baka sa radyo lang yun. Pero kung sumakto, ibig sabihin, baka makakuha tayo ng sagot sa mga nangyayari ngayon. Okay na kayo? Ito na yung last. Makatakot tayo. Sorry. Ganito yung ginagawa namin kasi sa mga abandonadong lugar. Oo, wala talagang ilaw. Abandonadong tunnel, hotel. Ilaw pa yan ha? Ha? Hindi pa naman po abandonado to. Hindi, pero try lang natin. Yan, ano lang ha? Choy, dahan-dahan ka lang, Choy. Dito lang tayo, paikot tayo. Choy, wait lang. Pag nanghihina ka, gaganyanin na kita. Kasi yung ako dati ginawa ko to, nanghina ko eh. Delikado na yun eh, kung malakas yung entity. Ito yung pinaka best way to communicate. Start na natin, Choy? Oo. Okay. Naka-on na? Okay guys, wala na naririnig si Jim. Diyan pa ka marinig yung mga tanong ko. Jim, narinig mo ako? Jim? Wala na. May kasama ba kami ngayon? May kasama ba kami ngayon? Mukhang wala nga. Ano ibig sabihin ng st? May gusto ko ba sabihin sa amin? St? Galit ka ba? May galit ka ba sa amin? Nandito lang kami para mag-communicate. Hi. Ay, pala si Aga. Lalaki ka ba o babae? Pwede ba malaman lang yung kung lalaki o babae? Wala kaming masamang intention. Gusto lang namin malaman kung lalaki ka o babae. Girl. Girl. Okay. Pwede bang... Hoy! Ah. Pwede bang malaman yung pangalan mo? Yes! Kagi, yung weird. Ba't nagbibago-bago yung boses? Sir. Ha? Okay na, sir. Okay na, sir. Baka nga frequency. Hindi, bawal natin kasi putulin. Mas delikado eh. Kailangan tapusin. Hindi pa naman connected. Frequency yan. So baka natatapat lang. Oo. Hindi sinasabi ni Sir Aga kanina. Pero parang medyo sakto eh. Pwede po malaman pangalan nyo? Shhh. Pwede po makakuha ng pangalan? Ana. Ana? May kilala ba kayong Ana? Sa may bahay po namin sa... Bakit? Sir, yan yung nasa kabilang bahay. Sa kabilang bahay po yung... Ana na rin yung pangalan? Yung kay Sir Ed. Legit? Totoo ba? Opo. Kinilabutan ako. Magkakadil kinilabutan ako. Ay! Choy, Choy. Labas mo na. Choy. Okay ka lang? Nakausap kaming Ana. Huh? Okay ka lang ba? Oo. Kaya mo pa? Kaya ko pa. Sabi mo pag hindi mo kaya. Oo. Daming sit-sit. Sige, last na lang to. Babae. Oo nga, may sabi nga Ana eh. Kung hindi mo kaya, alugin kita. Okay, last na to. Jim? Jim? Wala. Ana, nandito ka ba? Ikaw pa rin ba ngayon yung kausap namin? Ana? Hihi. Kakitawan ng ano yun. May matutulong ba kami sa'yo? Meron bang gustong gawin namin, pagdasal ka or anything? Pull. Pull! Ooh! Andito sa tapat namin yung swimming pool. Anong gusto mong gawin namin sa pool? Choy? Ana? Kambal. Kambal? Wala namang kambal dito eh. Meron po. Kambal po ito. Kambal. Kambal. Ah, so gusto mo makausap si Kalo? Kambal, siya lang kasi may kambal dito. Baka may kambal yung ano. No! Oh, hindi ka. Ano gusto mong iparating sa amin? Bakit mo sinabing kambal? May kambal ka ba dito, Ana? No. No. Meron kang kilala dito na may kambal? May kilala ka ba dito na may kambal? Kyle? Kyle? Pangalang po na, kakambal po ni Kalo. Uy, parang yun nalaman yun. Kakambal po mismo ni Kalo. Choy, okay ka lang, Choy? Choy, Choy. Paano mo nalaman si Kyle? Connected ka ba kay Kyle? Kasi kambal ni Kalo yun. Paano mo nalaman? Ha! Ha! Takot ako. Kami din, sir eh. So wait lang, gusto mo si Kalo pumunta sa pool? Tama ba? Yes, sir. What? Yes. Oh, s***. Ayoko yun. Bakit si Kalo? Ano meron kay Kalo? Choy, sige ta, Choy. Tama na, Choy. Grabe, sobrang ano ng mga sagot. Sobrang detalyado ng sagot mo. Nagsasalita pa. Nagsasalita pa? Nagsasalita pa. May gusto ata paggawa ka sa pool eh. Sige. May gusto ka bang ipagawa kay Kalo sa pool? Ano niyo? Lola. Lola? Ay, baka si Lola Bebe. Hindi namin maintindihan yung gusto nyo iparating sa amin. Sinasabi nyo yung pamilya ni Kalo eh. Anong sa pool? May nangyari ba sa pool? Wala sa amin. Diyan na, tatakot na ako. Kasi... Joy! Bebe! Oh, shit! Ako sabi lang Bebe, di ba? Wala po namin yan. So, feeling ko, kailangan ba namin pumunta si Kalo? Ha? Parang pool na rinig panina eh. Kailangan mo pumunta sa pool, Kalo. Uy, uy. Kakita may tubig. Parang biglang nag-ano. Dali. Tama na. Baka delikado na si Jim. Baka maano na. Choy, tama na. Choy! Choy, tama na, Choy. Choy. Hinga ka lang. Choy. Baka kailangan natin dalhin si Kalo sa pool. Sir, ayoko. Sa ano lang? Si Jim eh. Dalhin ko si Kalo. Choy. Ano ko kaya mo? Hindi ko alam eh. Choy, susunod ka muna sa akin. Wait. Ano? Ba't ganito nangyari? Kalo, kailangan natin kausapin sa pool. Pero ayoko. Ha? Wait lang. Relax ka lang, Jim. Choy. Amat ka muna. Tubig. Sino pwede sumama sa akin dalhin si Kalo sa pool para si Jim kasi na ano eh. Babantay na lang, Geybin. Kelsey, samahan niyo kami para may kasama si Kalo. Medyo delikado kasi. Ano, natatakot na rin ako sa totoo lang. Gagi, ngayon lang nangyari kay Jim na naman. Okay na kayo? Jim, okay ka lang, Kelsey? Sir, hindi na. Ha? Hindi na ngayon. Andito na po kami. Ito, Kalo, lapit ka kaunti. Para ba kailangan mo dito? May gusto pa po kayo pagawa? Natatakot ba kayo? Oo, sir. Kapusin na ba natin si Jim? Ano nararamdaman niyo ngayon? Kapusin na kami, sir. Gusto niyo ba kausapin? Magtanong? Sir, hindi na. Ngayon, tinig ko. Ha? Parang may nadinig akong bumulong. Saan banda? Shit, Rocky. Ay tayo paglaro sa... Uy! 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 Tatakbo na ako! Tatakbo na ako, sir! Alaga! May kumalang pag dun sa... Narinig ko nga rin, narinig ko nga rin. Tatakbo na ako, sir. Andito po kami sa pool. Let's... Uy, yung mic! Yung mic! Basag ata. Ay, gusto ko sabihin. Dito man tayo. Narinig niyo ba yung kanina? Pag-usapan natin, may narinig ako sinabi sa akin eh. May bumulong rin sa akin. Iko muna kayo. Tess. Dito muna tayo. It's a Biro lang, biro lang eh. Ang galing mo! Inaskas ko yung wow! Sorry, sorry Kelsey, Kelsey! Sorry Kelsey! May... Kasabot! Kasabot namin si Ser Geybin! Ang galing! Okay, wag ka lala. Si Lola Bebe, sinabi ko na kayo. Sinabi niya lahat. Nag-meeting kami before. Oh! Matay pala ibo ko, sir. Ano, sir? Yung kulampog na yun? Hindi, baka nagkataon lang yun. Hindi, sir ako ito. Wala nang vlog. Wala nang vlog. Sir, yung kumalampog. Bago kumalampog, may nakaputi. Kanina doon. Hindi nakukuha na siguro ng vlog. Totoo? Oo, sir. May nakaputi bago kumalampog. Kasi kahawak-hawak ko si sir. Nakita mo? So baka meron niya. Pero prank lang yun, prank lang yun. Ano pakiramdam mo, Kalo? Hindi ko, yo, alam naman takot ako. Sabi mo kanina, wala naman dito. Wala talaga. Sorry, sir. Mabago mo magalit sa akin si Kalo. Hindi, sir. Si Kelsey. Kelsey, okay ka lang? Hindi, sir. Ha? Hindi mo salang ginawa. Sorry, sir. Nabiro lang yun, wala-wala dito. Sorry, sir. Wala. So, wala talaga. So, lahat yun, prank lang. So, pwede na kayo huminga. Yung music box, sa inyo nakaharap kanina. Yung music box, alam niyo kung bakit tumutunog yun? Kasi sa atin nakaharap. Pansinin niyo kaya ako gumaganon. Inang yun. Minaliktad namin yung music box para lahat ng meron dito dun tutunog. Oh, chill na, sorry. Ayoko na kanina, naan ko eh. Sabi ko sa'yo, matatakutin yung mga yan. Eh, lalo na si Kalo. Sir, pero nung kumalampag na yun, hindi sir pwedeng kumalampag. Kasi yung kumalampag na yun, bubong. Ngayon sir, yung bubong ng swimming pool na yun, walang kahit na anong nakaanong puno dun. Ayun ang totoo, wala na nga. Pero hindi, sir, yun na nga sir, yung sabi ko sir kanina na tatakbo na ako sir. Kasi sir, bubong yun sir, walang puno dun. Parang may pusa kanina. Pusa yun sir. Parang may nakita din ng puti eh, pusa. So, ayun guys, ito ang official na prank natin sa Capinpin Brothers. Yes, go! Sorry. Ano si sir? Hindi ko alam gagawin ko, nakatayo lang ako. Hindi ko mahawakan yung parang radyo na ano. Hindi ko mahawakan kasi baka ako magsalita. Hindi ko alam gagawin ko. Baka gumalaw pa yun eh. Pero sa totoo, yung SS method, gumagana talaga yun. Pero ang ginawa namin, hininaan namin yung sounds. Para marinig niya yung tanong ko. Pero si Kalo, ang ating bida. Pero gagi, hindi ko na-expect na ganito kaganda yung kakalabasan. Sir, ako sir, ina-expect ko na malala, pero hindi ganito kalala kasi matatakot din sir. Ako din sir, kasi nagpapasalaman ka ako'y kakampi eh. Kakampi ako sir, tatakbo na ako. Si Kelsey, sinasabi ni Kelsey, Kuya, wag na kuya sir, wag na, ayaw ka na. Sir, diba nandun tayo sa taas? Yung pang-apat na step na yun. Natalo namin lahat eh! Walang nag-step lahat eh! Kaya sir, nalaglag ko eh! Natalon eh! Ang galing palakpakan! Galing! Pero hindi matutupad yung hindi dahil sa acting ni Jim. Ang galing! Ang galing nung build-up! Ang hirap po kasi ilang beses mo tinatanggal naman. Sabi ko, hindi pa na natatakot eh. Sige, dadagdagan ko pa nga. Hindi pa napapasok yung ano eh. Yung lola! Para siya yung maatake ko eh. Uy! Nung binanggit ako po buti di nagtuloy luha ako. Ano naramdaman mo na binanggit si Kyle? Hindi ko na alam, sir. Yung feeling ko, hindi na ako mag-i-stay dito. Bumagsak si Sir kanina, yung takbo ko na yun. Pagkuha ng tubig, di ko na alam kung gaano kabilis eh. Muntik na malaglag sa cellphone ko eh. Hayaan ko pero, na pero dito makikita mo kung gaano ka-genuine yung Capinpin Brothers. Talagang mabait sila tsaka sobrang innocent. Thank you guys! So, and sorry rin. May request lang ako eh. Panoorin kaya natin yung ano, CCTV, yung tumakbo sila dito. So ngayon chine-check lang namin kung ano yung narinig namin kanina. Yan na. Pusa. Huli sa CCTV ang pusa. Safe. Nothing to be scared na. Thank you very much for watching and thank you sa Capinpin Brothers sa aking kasabwat, Jim, and sa na-prank natin. Sorry ulit. And I guess this is it. Welcome to my channel. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless. Mga susunod na explorations natin ay talagang legit na ito. For the prank lang talaga. Pina-experience lang natin sa kanila. Pero yun, ang susunod ay ang ating Tacloban series kung saan maraming nangyaring kapatid. Oh! Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you in my next vlog. Ano sabi mo, Kalo? Hindi ko na siya inalala. Inalala ko yung sarili ko. Sabi ko, parang wala mo nakakita ng gumawa. Sir, ang iniisip ko noon, kami mag-isa na matagal dito. Ikaw, uwi na kayo bukas eh. Magaling. Tama. May point naman.